Hello mga cute! Welcome back sa ating munting channel, Road King TV. Dito tayo ngayon sa Japan mga cute. Maghintay pa rin tayo ng bus mga cute. Ito lang, ito pa rin ang sistema. Ang weather ngayon mga cute, medyo makulimlim. Pangit ngayon ang panahon dahil umulan. So ayan mga cute, no? Huwag niyo kalimutan paki-like and subscribe sa ating munting channel mga cute, Road King TV at saka Palaw TV Vlog. So ganoon lang. Huwag na kayong mahiya. I love you all. Audio ba? Ay, mabuang ko ba yan? So, ganoon lang mga cute, no? Sana ay nasa mabuti kayo kalagayan dyan. Basta, yun lang ang paulit-ulit kong isabi sa inyo mga cute, na huwag niyong kalimutan paki-like at subscribe sa aking munting channel. Davao Cebu Vlog, Road King TV at saka Palaw TV Vlog. Diba? Ingat kayo dyan palagi. So, hanggang dito lang mga cute dahil ako ay alis na. Ingat kayo dyan palagi. I love you all.